sa pagina at pabangan ka ako sa kanapapikita ka dahil sadyang nananapin ang makayaman ka nakahit sa titignan ko ang hindi madarama ang pag-asa na di parating ay nanakasahan ng mga kapatid mo lalo ng iyong mga kita Sana'y tawag mo kahit malayo ang init na pagmamahal sa'yo ang awitin ko na wala sa puso pakinggan mo inaalala sa'yo Sandala sa dakitan ng problema magkataas ka kahit ganong kabigat ang iyong pinadala ang ibig ko lang sabihin bigyan ng halaga dahil ang katulad mo sa Diyos mahalaga na parang ang isang kayamanan na walang katubas nagkalakas ng Pinas kaya magpakatatag ka at lumabag ka na hindi mapasuko kahit nadapa ka na ang ilang beses ngunit makatuloy mo no doubt dahil ika'y Pilipino Sana'y tawag mo kahit malayo ang init na pagmamahal sa'yo ang awitin ko na wala sa puso pakinggan mo inaalala sa'yo oh, oh, oh. Kailan pa kita muling madarama dahil ako'y nasasabik sa iyong yakap at mga halik Kailan pa kita muling madarama Yeah, check. Ako pa ang naalala ang mga pati na sa isip ko na lagi lang pero ang hindi magkakasama Sana'y tawag mo kahit malayo ang init na pagmamahal sa'yo ang awitin ko na wala sa puso pakinggan mo inaalala sa'yo kahit malayo ang init na pagmamahal sa'yo ang awitin ko na wala sa puso pakinggan mo inaalala sa'yo Yeah, oh, oh, oh. Thank you. Ladies and gentlemen, Sheila Barrios, Cash, Nasty D. Welcome to the sa Arangkada. Both of Thank you, you. mga very talented. Muna kayo kay Nasty D. Kahit malayo, ang first single ni Nasty D, mga kapuso, in-release in sa FM stations dali sa syudad. Please tell us more about the song. ang kahit malayo is all about OFWs na sagwa na work ang kapatid ko rin. So, about the song, tanan yung OFWs makarelate. Any gender na. Yes, correct. Pero for sure, ang mga kapuso, kaya gusto nila mabalaan kung sino bala si Nasty D. Well, about me, Sam. I'm a type of individual music lover, Yes. So, paano kaya pala nahilig sa rap? kapag Saan naman mo sa siya nag-umpisa? Paano mo siya nag-discover? Ay, bongga, galing ko mag-rap. actually, nag-introduce ng mga friends sa akin, then isang happy na nahilig mo ko pag na-load ko sa natin. So, nag-umpisa ka na dahil. Yeah. Ano doon, nagsabay ka lang or naghimo ka dahil sa song mo? First listener eh. Okay, yes. Yeah. Oh! So, ano pa yung ma-expect sa mga kapuso from you, Nasty D? Well, about my song and all about our song, Yes. may improve ko rin. May improve magiging. Kag more songs ipang pagin. Yeah. Kag syempre, pareho ka mo ni Sheila na talent sa RSL Phoenix Music. Please tell us more about the group. Well, about the RSL Phoenix Music, isa group na siya na first artist na Ilonggo, na individuals. Yeah. So, bali mga composer, nagiging ka mo tanan, nag-compose naging kami tanan. Yeah. Oh,
that's nice, ha? Sheila, bakit ko naman tayo kay Sheila? Ah. Mga kapuso, 16 years old pa lang si Sheila, ha? Yes. Pero tigas na siya mag-perform. Paano ka naman niya nahilig sa pagkanta? Well, ang pagkahilig ko sa kanta is sa pamilya, hindi din ako kumbaga, yeah. Iyo. That's nice. Ala, Lydia. So, when ka nag-start singing, paano mo na-discover? Sing ka sa I started singing, I think, mga grade school. Ako grade 3 siguro. Kaya na-start ko ng intermission lang, pero ng contest, diba? Intermission na ako. Oh, so tapos na-improve mo na siya. Oh, so wala kang hindi na nag-untat sing kasi halin sa pag-start mo, sige-sige ka na tayo. Sige. Or di ka mo po Dynasty D magkanta or may arak kami niya sa Noong nang featured artist na ko ni ano sa kanta. So, may single, ito yung ako. may arak ka man niya sa mo. So paano niyo mabatyan sa mga kapuso tang inyong mga songs nga duwa? May arak ba na kamo CD or pwede niyo ba na ma-download sa internet? So far, wala pa, but Mhm. we'll be launch sa mga stations Oo. from kami. Mhm. But we have our website. Oo. They can check out my website at www.shellailombopop.blogspot.com. Oh, so dito yung Sa YouTube yan ako kami. Oh, search lang nila Ating Palangga or Shella Barrios. So I've heard na last time, gabi ko nung palakpak sa mga tao sa inyo sa pag-launch sa I Travel Philippines yung magazine. Ano siya magazine? I travel. Yes, I Travel magazine. So ano siya? I Travel Philippine Magazine is about Philippine tourism. Oh. So pinugin na siya ng Philippines, hindi lang dili sa Yes. Oh, okay. So we heard na damo yun na lang yan sa imong first single. Please tell us more about this. Ang kanta ko? Yes, so. Ang kanta ko is about broken hearted, may rapon eh. So, Oo. pero ang makarelate, siguro mas makarelate, siguro ang more ang mga babae, siguro. Oh, ikaw hindi nag-compose? I composed this song together with artists of Phoenix India. Oh, yung tigan na kami. Pero naagin mo ni why ang ilang topic na broken heart? Yung broken heart. Namatsaga ako, wala na so. Wala na subo. Nakamove Pero on. during pagsulat mo sa first mga single, Inspired ko. Emotional ako, pagsulat ko ni very emotional. Ito ako. pwede mo pala ilang mabati sa amon? Sure. Ay! Pwede! Pero, hindi lang naisumo. Hindi nun sana yung mga kapuso. Pagbalik ng mga kapuso, masaksihan na ang mga Chapa Reports. Kag pagkatapos ng Chapa Reports, ang muna iyang mabatian na ng first single ni Sheila Barrios. Inaiyak sa pagbalik sa Arangkada, ang trip mo kun aga.